Bobudan Zero, tingnan nyo guys, nililinis ng kuko. Yan ang aming Pipo Light. Diba? Linis ng kuko, manicure. Yan. Wala eh, kailangan kong kumita. Kailangan kong mag-callboy. Kailangan kong mag-manicure. Anong papel ko kaya susunod? Diba? Ang galing ako eh, kahit saan mo ako iyak. Kahit saan nyo ako ilagay. Pwede ako sa kitchen, pwede akong cleaners, pwede akong housekeeping. Lahat na lang. Pwede rin ako taga manicure na. Pwede rin ako taga paligo ng tuta. Diba? Anong nama guys? Yan, masarap ang buhay rito sa kabundukan. Kasi ang bundok, nandito ang pera. Kahit malayo. Kami na nagpapasaya ng sarili namin. Kami na rin ang naglulukuhan dito. O, diba? Tingnan nyo guys ang kanyang kuko. Parang luya. Yan, yeah, mura ng luya. Diba guys? Parang pipit na luya. Plus overtime pa ito guys. Look. Saan kaya? Saan nakikita naman ako ng malaki ngayon? Sa akin pag sa sideline ng manicure. So, diba? Ano? Ganyan talaga boys abroad. Kailangan maging practical. O, diba? Pag aarte-arte, walang kita. Kano kayo magiging tip ko nito? Maliliit. Hindi na ako lugi kasi maliliit naman yung kuko. Ano kaya lalagay kong Q-tex rito? Lumabas ako numaga sa trabaho para mag-manicure lamang. Sana masulit ang loob. Diba? Ayan na. O guys, tingnan ninyo. Malinis na. Yung dalawa niyang pa. Parang mga luya. Hindi tinanggal na maayos. Diba? Anong pa kaya ang susunod ko lalo? Lagyan ko ng Q-tex. Hindi ako marunong gumamit ng nipper. Tingnan nyo guys. Maganda ng aming acetone rito. May magandang kamay. Diba? Hindi mo tinanggal na maayos. Mayroon pa sa grid. Nagreklamo pa ang ipinig nagpapalinis lamang. Linisin ko para mabuti. Tingnan nyo nga ito guys. Eh. Nasa kabundukan kami. Itong halaga nito rito bang mahal. Doble ang presyo ng mga bilihin rito. Kaya kami nagtitiper. Tiper-tiper lamang. Bawal dito na tatanggal ng cuticle. Yan, hindi mo akalain. Naging manicurista na rin ako rito. Napunta ako sa housekeeping, napunta ako sa cleaners, napunta ako sa mindset, napunta ako sa kusina. Ngayon, taga-manicure na rin. Kasus na taga-paligo na ako ng tuta. Bye!